Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng chicken curry. So guys, ito sobrang simple lang din ang aking lulutuin ngayon at ang mga ingredients madali lang makita or mahanap sa mga groceries. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong chicken, onion, garlic, ginger, tomato, bell pepper, potato, carrots. Para sa spices, gagamit tayo ng turmeric, cardamom, cumin, curry powder, chicken cube, coconut milk, black pepper, patis, at syempre gagamit tayo ng oil. So, start na tayo magluto. Ngayon, nagpainit na ako ng oil sa pan. So, start na tayong mag-gisa. So, inuna ko yung ginger at itong garlic. And then, itong onion. After ng onion, itong tomato. Tatakpan muna natin, hintayin natin lumambot yung tomato. So, check na natin kung malambot na ba itong tomato. Ayan, pwede na itong tomato. Ang next natin, ilalagay na natin itong chicken. Isasangkot siya lang natin itong chicken. So, takpan muna uli natin. Hayaan natin siyang masangkot siya sa kamatis. So, check na natin. After natin ito masangkot siya sa tomato, lalagyan natin siya ng patis. And then, lagyan natin siya ng chicken cube. And black pepper.
So, hayaan muna natin ulit itong masangkot siya sa patis. So, tatakpan muna natin. Check ulit natin. So, ang next na gagawin naman natin ay ilalagay na natin itong mga spices. So, itong curry, lagay na natin. Itong turmeric, cumin, and cardamom. Guys, ito guys, tigwa 1 teaspoon ang sukat ng cardamom ko at cumin at turmeric. So, ngayon, mag-a-add tayo ng coconut milk or gata. Ito guys, 200 ml yung ginamit kong gata. And then, i-add ko na itong potato and carrots. Add tayo ng konting water. So, takpan muna natin. Hayaan natin lumambot yung ating potato and carrots. So, check na natin guys kung malambot na ba ang ating patatas. Matigas pa siya. So, takpan ulit natin to. Maghintay pa tayo ng 2 to 3 minutes. Check na natin kung malambot na ba ang ating potato. Yan, sobrang lambot na. And then, tikman natin. Lagyan ko lang siya guys ng konting salt. So, ang last na ilalagay natin ay itong bell pepper. So, yun na guys, luto na ang ating chicken curry. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!